Hindi ba ako pwedeng mag-milk kahit isang baso lang? Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. For today's question, kapag po ba sa intermittent fasting is laging black coffee and tea or water lang ba talaga ang pwede sa IF? Hindi ba ako pwedeng mag-milk kahit isang baso lang? So if you're only doing intermittent fasting, ibig sabihin hindi ka nagki-keto, hindi ka naglo-low carb, pwede ka namang uminom ng milk. Pero iinom ka lang ng milk after ng fasting mo, during feasting lang. Kasi kung intermittent fasting lang naman yung ginagawa mo after fasting, during feasting, pwede kang kumain ng kahit na ano. Wala naman talagang restrictions yon. Nagkakaroon lang ng restrictions kung meron kang specific na diet na fino-follow. Dun sa case ng mga naglo-low carb, dun sa case ng mga nagki-keto, kaya sila hindi umiinom ng milk kasi nga mataas yung carbohydrates niya. During fasting naman, bawal po uminom ng milk. Again, tulad ng palagi kong sinasabi, ang pwede lang nating inumin during fasting is coffee, black coffee. Ibig sabihin, walang sugar, walang sweetener. Kahit pa yung mga stevia, kahit pa yung monk fruit, wala naman siyang carbohydrates or wala naman siyang calories. Bawal pa rin po yun. Tea, ang mga pwede lang na tea is yung mga herbal tea. Bawal yung mga tea na merong halong fruit, tulad ng mga tea ng Twinings na merong mga cranberry or blackberry, yung mga ganun-ganon. And water. Pwede rin tayong uminom ng apple cider vinegar. Basta apple cider vinegar na nakahalo lang sa tubig. And kung gusto mong mag-add ng salt, pwede. Pero bawal rin siyang haluan ng sweetener. Ganun lang kasimple yung intermittent fasting, guys. For fasting, minimum 16 hours. Ibig sabihin, kung gusto nyo siyang i-extend up to 3 days, kayo yung bahala. During fasting, pwede lang kayong uminom ng water. Kahit malamig, mainit, kumukulo, kayo yung bahala. Basta water lang siya. Pwede rin kayong uminom ng tea, pero pagdating sa tea, herbal lang. Hindi pwede yung mga fruit na tea, yung mga tea na strawberry, ano pa ba yun? Yung mga blueberry, yung mga ganun, raspberry tea, bawal po yun. Black coffee, ibig sabihin ng black coffee, black lang po talaga siya, coffee lang siya na hinalo sa tubig. Ibig sabihin yung mga coffee na 3-in-1, bawal. Yung mga coffee na 2-in-1, bawal din. Black coffee lang po tayo. Ibig sabihin, espresso, americano, pwedeng-pwede. Kahit yung coffee na French press, pwede po yun. Pwede rin tayong uminom ng apple cider vinegar, pero pagdating sa apple cider vinegar, iinumin mo lang siya na nakahalo sa tubig. Hindi ka pwedeng maghalo ng kahit na anong sweetener. Pwede kang maghalo ng lemon, pero wag masyadong marami. Preferably 1/4 to 1/2 na yung juice lang nung 1/4 to 1/2 ng lemon. Ang pwede nyo lang ihalo dun sa 4 na drink na yon, ang pwede nyo lang ihalo sa water, black coffee, tea, at saka apple cider vinegar is salt. Either Himalayan salt or sea salt. Kapag wala dun sa nabanggit ko, ibig sabihin, bawal niyo po siyang inumin or kainin during fasting. Stevia, monk fruit, or any other sweetener, kahit pa po wala siyang calories, bawal po siya kasi nakaka-spike pa rin po siya ng insulin. Anything na hindi apple cider vinegar, na hindi water, na hindi salt, na hindi tea, at hindi black coffee, bawal po. Ibig sabihin, collagen, 3-in-1, creamer, ano pa ba, milk, bawal po. Milk, bawal na bawal during fasting, maliban sa dahilan na hindi siya kasama dun sa mga nabanggit, is mataas po yung carbohydrates ni milk. Kasi si milk, majority ng ingredient niyan or yung percentage niya is lactose. Lactose, yun yung tawag sa sugar na galing sa milk. Yung milk sugar, lactose yung tawag doon. Yung isang baso ng full fat na milk, nagre-range siya from 12 to 15 grams ng carbohydrate. Sobrang taas po nun. Kung naglo-low carb ka, kung nagki-keto ka, ang maximum mo lang dapat is 20 grams. Kaya kapag uminom ka ng isang baso ng milk, mga 3/4 ng allowance mo is nakonsumo na agad sa pag-inom ng milk. Which is hindi naman maganda, hindi naman masustansya para sa'yo. Kasi nga puro sugar lang naman yung ipinasok mo sa katawan mo. Galing siya sa milk, healthy siya, pero hindi siya enough para mabalance mo yung nutrition na kailangan ng katawan mo. FYI lang guys, yung calcium na meron sa milk, hindi po yun maa-absorb ng katawan ninyo kapag wala kayong vitamin D. Kapag naman
naman yung mga milk na low fat, skimmed milk, yung mga low fat, mga nagbabawas ng fats, mas mataas yung carbohydrates noon. Kasi, ibig sabihin ng low fat, inalis nila yung fat para paltan ng sugar yung gatas. Ibig sabihin, on top of dun sa percentage ng lactose or sugar na meron si milk, nagdagdag pa sila ng sugar. Kaya mas mataas yung sugar nun. Kaya kung gusto mo mas healthy na uminom ng full fat milk, pero summary, during fasting, bawal po tayong uminom ng milk. During feasting, pwede kang uminom ng milk. Kahit 1 litro pa yung gusto mong inumin, ikaw po ang bahala. Kaya lang, pwede ka lang uminom ng milk kung hindi ka nagkikito, kung hindi ka naglo-low carb. Kasi kung nagkikito ka or naglo-low carb ka, bawal na bawal po tayo sa milk. If your goal is to lose weight, tapos umiinom ka ng milk during feasting at napapansin mo na hindi na naglo-lose yung weight mo, subukan mo na alisin sa diet si milk. Habang tumatanda tayo, yung katawan natin, paunti ng paunti, yung pinuproduce niya na lactase. Lactase, siya yung enzyme sa katawan natin, sa ating digestive tract, digestive system, sa ating stomach, na siya yung responsible sa pag-breakdown ng lactose. Dahil konti lang yung lactase na meron tayo, konti lang rin yung nagbe-breakdown kay lactose. Kaya medyo mahirap para sa katawan natin na i-digest si lactose. Kaya kung medyo nahihirapan kang magbawas ng weight, tapos palaging kasama sa diet mo or everyday na meal mo si milk, try mo na tanggalin si milk or any dairy products. Kasi malaki yung chances na ang nakakapagpastol sa weight loss mo is si milk and si dairy product. Thank you so much for watching and have a good day!